The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, kung inyong maaalala, nitong ikapito ng Marso, mula sa Las Piñas, dalawang magkaibigan ang di umano ay 2 linggo nang hindi nakikita at nakokontak. Kaya naman, ora mismong dumulog ang pamilya sa ating programa upang manawagan para kila Roderick Roda Martinez, 45 years old, at si Raven Katindig, 18 years old. At good news mga ka-aksyon, dahil kahapon lamang ay nakatanggap kami ng balita mula sa mga pamilyang ito at nakauwi na raw sa kanilang itong magkaibigan na sila Roda at Raven. Ngunit ano kaya ang naging dahilan at ng kanilang pagkawala ng 2 linggo? Alamin natin ngayon mismo sa magkaibigan ito. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono sila Roda. Magandang hapon sa iyo, Roda. Good afternoon po. Opo. Ngayon, kamusta ka na, Roda, at yung kaibigan mong si Raven? Sabi po, okay na po ako. Nakabalik na po ako dito sa trabaho ko po. So, nagpapasalamat po ako sa mga kapamilya, sa mga kaibigan ko po na talaga sa akin. At nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos at ako po sito nakabalik ulit. Okay. Maari mo bang, Roda, maari nyo bang maikwento sa akin kung ano ba talagang nangyari sa loob ng 2 linggo, kung bakit kayo nawawala? Okay po. Noong February 20 po ng gabi, pumunta pa ako ng Baclaran para po bumili lang ng mga short po. Kasi pag may ano po ako, din talaga ako pumupunta kasi mura po. So, nung pangilat po kami, pagpunta na po kami ng sakay ng jeep, pabalik dito ka ng Piñas. May nakita po kami dun sa may Harrison na doon yung tao, hindi ko po alam kung mag-curious na po kami, magkaibigan ko, pumunta po kami. So, pagdating po din sa area, yun po, nakita po namin may gamit yung Cara Cruz. Tapos, hindi kami manood kasi pag malaki ng kaya. So, sabi ko din sa kaibigan ko na, hindi ka nang rin tayo, yung kasi kaibigan ko, sumalit siyang makita mo ganun. So, after minutes po, natin kami, may biglang 4 na pulis na pumunta din sa area. So, ilalap po kami, nahuli po kami. So, yung iba po nakatakas. By 25 kami taong nahuli, kasama po kami na kaibigan ko. So, pinasasan po kami. Opo. Binala po kami sa presinto ng Harrison sa VIP. Okay. So, kinulong po kami doon for 21 days. Okay, so ibig sabihin... Oo, Roda, so ibig sabihin, Roda, nakulong kayo sa loob ng 2 linggo. Opo. So, wala pa akong dalang po noong time na yun. So, wala naman po akong memorize na number. So, kaya hindi ako nakakontact dito sa trabaho ko tsaka dito sa mga magulang ko. Kaya, within 21 days, so, doon lang kami pag mga tulungan. At yun lang po, walang pagkain, walang ano. So, rawa ng Diyos nakasurvive naman. So, okay, so ibig sabihin... 21 days po, yung kahapon, kaya ano na po kami, nirelieve na po kami. Bigyan na po kami ng release order na okay. Opo. Tapos ka naman po yung 21 days.
Okay, so ibig sabihin kasama mo itong si Raven. Opo, kasama ko po. Okay, matanong ko lang, kaano-ano mo ba ito si Raven? Kaibigan po. Matagal na ba kayong magkaibigan? Hindi pa lang po kung kami matagal na magkaibigan. So, mag-aamit siguro mga 2 months po. Mag-2 months gano'n. Okay, bakit naisipan mo na isama si Raven ng mga araw na yon? Yun pa kasing lang yun. Yung bahay po kasi nila, malapit lang dito sa work namin. So, lagi po yung dumadaan-daan dito. Tapos minsan po, sinasamahan niyo pa ako na magala-gala. Opo. So, yung time po, pumunta kami ng Baclaran yung gabi yun. Okay. So, nung mga oras na nakulong kayo, sabi mo, wala ka nung magamit na cellphone, na itry nyo ba na makiusap sa pulis na matawagan ang inyong pamilya? Kumbaga, binigyan niyo po ako ng time nung kasi nung sabi ng pulis na, so, kung may magulang daw po ako, makakontakan. Wala po kasi di ko po memorize kung mga number ng ko po, ng nanay po. Tapos nilalagyan ko naman yung fish po dun sa cellphone ng pulis, di ko malagyan. May oras lang po silang so, hindi ko naman lagi. Di, wala, kinuha naman ito yung phone. Di, so, wala. Nagtsaga lang po talaga ako ng 21 days. okay. Matanong ko lang ulit, mga ilang araw kayo nakulong doon sa, sabi nyo, sir, na nauli kayo? 3 weeks po. 3 weeks, 21 days. Ano nga yung pagkakasala nyo, sir? Ano po, kinasuhan po kami ng gambling, 1602, para cruise. Yung Cara Cruz. Opo. Nahuli kayo ng aktual na kasama kayo doon na... Hindi po kami actually, hindi po po din sa area, pero hindi lang po kami pagtataya, kasi nanonood lang kami. Sabihin nga lang po yun, kasi talagang talaga, pag lang namin, biglang kasi yung area pala yun, andun sa surveillance na pala yun, kasi marami daw po talaga yung sugal doon. Okay, kasi mga babae nga po dun Kaya then po may mga babae din po kami kasama ng uli. Okay, so ibig sabihin... Hindi po nakatakbo, basta lahat po kami ulit 25 na katao. Okay, so... Kasama po kami yung kaibigan ko. Okay, so ibig sabihin, Roda, nadamay lang kayo dun sa talagang target ng mga pulis. Kaya iyak na po ako ng iyak. Kaya sabi ko din sa pulis, kung mamang pulis, wala naman po kayo, hindi naman po kami sa sugal. Talagang, nobody, yung reason kasi andun ka sa area, sabi ng pulis, kaya di ka sa sugal, kasi andito ka sa area, kadamay ka. Okay. Kaya yun, naman po kami. Opo, tapos sinabi nyo ba sa pulis na dumaan lang talaga kayo dun sa lugar, tapos nadamay kayo? Oo, dumaan lang. Siyempre, hindi naman ako naniwala yun. Kaya dun yan. Tapos, pinasok na kami sa kulungan. Okay, tapos paano nangyaring pinalaya kayo nito ng pulis? Pinalaya na po kami kasi okay na po. Tapos na yung 21 days kasi sabi naman po dun bago kayo pinasok, 3 weeks kayo makukulong. Okay. 21 days. So, bali kahapon po, bali pang 21 days namin. Okay. Bali na uli po kami sa February 20. So, pagpasok-pasok namin, bago kasi ko na-inquest, kasi yung dalawang araw, na-inquest ako 22 yata, yun ang hindi lang 22 hanggang February 13 yata yun. Okay. Siguro, matanong ko lang, Roda, ano yung natutunan mo sa pangyayaring ito, itong karanasan nyo na nahuli kayo dun sa lugar, kumbaga, nadamay lang kayo? Ayun nga po, tutuwin ko po, kasi talagang hindi na ako gagala naman ng ganyan kasi talagang mahirap po talaga dun sa loob. Dati Okay. Iba talaga po yung nangyari sa akin dun sa loob. Okay. Mabuti naman at nasa mabuti pala kayong kalagayan, Opo. Okay. Standby ka muna, Roda, kasi kakausapin namin ang nanay ni Raven. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono ang nanay ni Raven na si Angelita Orbeta. Magandang hapon po sa iyo, Nanay Angelita. Magandang hapon din po. Opo, nasa na po itong si Raven, Nanay? Yung sinabihan po namin, pinagsabihan po namin na hindi naman pagalit yun, yung lang na yan, kakagala-gala yun sa gabi. Yan, kayo, na-disgrasya, nahuli kayo sa Opo. Makinig naman. Yung Opo. nga lang nung nagigib pa ako ng alauna ng madaling araw po, siguro tapos ako mga 2:00. Pag-gising ko ng mga 4:00, wala na po siya. Hindi po namin alam. Okay, Wala na rin po yung bike ng asawa ko. Hindi tuloy nakapasok tong asawa ko.
Okay. So, ibig sabihin, ma'am, umalis na namang ulit ito si Raven. Umalis po uli. Saan daw pumunta, ma'am? Hindi ko po alam kung anong oras yun kasi gising pa ako ng mga alas 2. Opo. Nakatulog ako ng alas 2. Siguro, pag-gising ko ng mga 4:30, wala na ho siya. Okay. Saan daw pumunta ito, ma'am? Walang sinabi na kung saan siya pupunta? Wala po. Kaya nga punta kami sa Parañaque, hanapin po namin baka po nandoon. Okay. So, ngayon, ma'am, kamusta si Raven nang makita niyong muli ito? Na kumbaga nasa mabuting kalagayan pala ito? Wala, ang payat-payat to. Sabi ko, tingnan mo, sa kakagalay mo, ang payat-payat to na. Opo, Hindi rin sila nagpapahaya ng gusto dun po. sa pagkakakwento sa inyo, Nanay Angelita, ano daw yung rason kung bakit sila nawawala? Alam niyo na ba kung anong rason? Alam ko na po kasi dito po muna pumunta si Roda, yung magkasama po sila dito. Kaya po alam ko na po yung kung ano pangyayari. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano po yung mensahe mo kay Raven? Kumbaga, sa ngayon po, hindi na daw po umuwi na naman itong si Raven. Oo nga ako, kaya hanapin po namin dito sa Parañaque. Talagang layas po ba ito si Raven, ay? Talagang layas po ba ito si Raven? Ngayon lang din po yan kasi nagagala eh. Magmula ako dito po kami tumira sa Las Piñas po kasi dati po sa Parañaque ho kami talaga. Lumibat po kami dito sa Las Piñas po. Opo. Lumibat po kami na ganyan na ho. Opo. Natuto na magbisyo, natuto na magano. Opo. Ito bang anak niyo, ma'am, nag-aaral pa? Hindi na po. Hindi na nag-aaral. Okay. Oo. Okay, Nagpapagkata na lang po. Opo. At least nakauwi nung akala nyo kung ano nang nangyari na kulong pala dun sa kasama ni Roda. Opo. Opo. Kung meron kang mensahe sa iyong anak, ma'am, na gusto mong iparating, ano po iyon? Sabi ko, sana madala na po sila na ganyan nangyari sa kanila. Opo. Tapos kung sakali, ma'am, na mahanap nyo po itong si Raven, mas mabuting doble na lang sigurong advice sa kanya, ma'am, para hindi na maulit itong mga ganitong baga ipaalala mo sa kanya or bigyan siya ng aral na hindi mabuti ang paglaya sa inyo po, ma'am, ano? Opo. Sana... Apo, dahil po dyan, maraming salamat muli at mabuti na lamang ay kayo ay nakauwi sa inyong mga pamilya. Roda? Oo. Apo. Marami din po salamat, no? Apo, sa susunod ay magdoble ingat po na lang po tayo, ano? Sana ho. Opo. Apo. So ayan mga kaaksyon, nakauwi na pala sina Roda at Raven kung saan nakulong pala ito. Kaya hindi na ito na hahanap at nakokontak ng kanilang mga pamilya. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang misis, inirereklamo ang kanyang mister na ayaw umano magsustento sa kanilang anak. Ang buong reklamo, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong.
wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid! Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo. Ito mga kaaksyon mula sa Basud, Camarines Norte. Makakausap natin si Rosie de los Santos Manteso at ang inireklamo ay ang kanyang mister na hindi umano nagpapadala ng sustento sa kanilang anak. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. So yan, para sa detalye ng reklamo ito, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Rosie. Magandang hapon sa iyo, Rosie. Opo. Ito bang mister mo, kasal ba kayo? Kasal po. Opo. Gaano kayo katagal ng mag-asawa? Gaano, ma'am, ulitin ko pa lang gaano na kayo katagal bilang mag-asawa po? 3 years po. 3 years. At itong anak nyo, ma'am, ilang taon na po ito? 2 years old po. 2 years old. Tama po, ma'am? 2 years old. Kailan kayo naghiwalay nito? Opo, kailan kayo naghiwalay nitong ni Mr.? Nung last year pa po, May 2023 po, May 2. May 2, 2023. Opo. Ma'am Rosie, maaari nyo bang maikwento sa amin anong naging dahilan ng paghiwalayan ninyo? Masyado na pong masyado pong siloso po kaya ay. Okay. Tapos lahat po ng binibigay niyang sustento po sa amin na nandun kami sa kanya is inaano niya po sa amin. Parang pinagmumukha niya po sa akin na wala po akong trabaho, gano'n. Kasi nga po may baby. Okay. Ano ba itong trabaho ng mister mo, ma'am? Po. Ano daw yung trabaho ng mister mo, ma'am? Kafgo po. Kafgo. Tapos sinasabi mo, ma'am, na itong mister mo ay siloso. Opo, so sobrang kasilos po. Sa pagpaparamdam niya po na nasisikipan na po ay. Ano yung kadalasan na sinasabi sa'yo? Sinasaktan ka ba nitong mister mo? Nasaktan po ako niya ng isang beses nung bagong panganak ko lang po ako, isang buwan. Kasi po pinipilit niya po sa akin ng gawaing bahay po kahit di ko naman po kaya. Opo. Ano yung ginawa sa'yo? Sinuntok po. Hindi ko po alam, sinapak. Parang nawalan po ako ng malay po nun. Okay.
So hindi ba ganun ang pakikitungo niya sa'yo nung unang makilala mo itong si Mr. mo? Hindi naman po. Simula po nung nasaktan ako, umiwas na po ako. Iniwas ko po yung anak ko kasi nga po, ayaw ko madama yung anak ko kasi hindi ako. Okay, so ibig sabihin ma'am, sa pagkakakwento mo, umabot sa pananakit na itong away ninyo ng Mr. mo? Opo. Ito bang pangyayari ma'am na nai-report niyo po ba ito sa pulis or sa barangay? Hindi po. Umuwi na lang po ako dito sa Daet. Sa Daet? Po. Opo, bakit naisipan na imbis na isumbong sa pulis, umuwi ka na lang sa inyong bahay? Wala naman pong naniniwala po sa akin eh. Walang naniniwala sa'yo? May tinuluyan po ako ng mga oras nun po. Yung kamag-anak po, aside po ni Papa, tinuluyan ko po doon. Doon po ako nagpalipas ng gabi. Tapos pinaumagahan po, pumunta muna po ako dito sa Basod. Okay. Kay Mama. Tama po ba na isa lang po yung anak at 2 years old na po ito? Opo. Since po yung baby ko po, hindi po niya nasususpentuhan ng maayos po. Hindi nasustentuhan? Opo, ng maayos. Pag hinihinga naman po, kahit sa anong pilit ko po, ayaw po. Kasi ako daw po gumawa ng diskarte, ako daw po gumawa ng paraan, kung paano ko daw po kahit may sakit po yung anak ko. Okay, so ibig sabihin, pag hinihingan mo siya ng sustento, binabalikan ka nito na ikaw yung magtrabaho para mabigyan mo ng pangangailangan itong anak mo. Opo. Sabi ko po sa kanya, ako na po lahat. Hindi ko na po inasa sa kanya lahat. Sustento na lang po noon. Kahit po may sakit yung anak ko, hiningan ko po kahit konti. Hindi po nabigay. Talagang makunat itong mister mo, ano ma'am? Po. Talagang makunat itong mister mo sa pagbibigay ng sustento sa inyong anak. Opo. Pinakiusapan na din po yan ng barangay dito nung pinablatal ko po yan dito sa barangay po na magsusustento. Kailangan niya po magsusustento. Nung 1 month pa lang po yung baby ko sa tiyan. Tapos simula po nun, hindi naman po nagsusustento ng tama. Magkano ma'am yung, kung matatandaan mo ma'am, sa pilitan pa lang po yun, 1,000. 1,000? 1,500. Sapat po ba yun na 1,000 at 500? Especially na kakapanganak mo pa lang. Para po sa akin na hindi po yung sapat. Breastfeeding lang po ako ay. Kaya hindi po ako makapagtrabaho, hindi po kung anong gagawin po. Focus lang po ako sa anak ko. Opo. Ma'am, maitanong ko lang umabot na ba sa punto na nagmakaawa ka na mabigyan lamang ng sustento itong anak nyo? Opo, nagmakaawa po ako noon. Nasa side po yun. Nung mga oras po na nagmakaawa ko kasi nga nagsahod siya sa trabaho niya. Opo. Ewan ko kung magkano yung sahod niya. Tapos, nagmakaawa po ako sa kanya noon. Tapos sabi po ng mama niya, 1,000 lang daw. Okay. Tinanggap ko na. Kasi wala nga po akong magawa. Kasi, yung naawa po ko sa anak ko, kahit anong pilit ko magmakaawa po sa kanila mag-ina, hindi po. Kasi sabi po nila, yung anak ko lang daw po yung susuportahan nila. Magkasal man o hindi. Opo, kumbaga sinasabi nila ma'am na anak nyo na lang ang susuportahan niya. Pero bilang kumbaga sa 1,000, hindi po yun sapat Hello ma'am? Kumbaga sabi nila, kumbaga yung anak nyo na lang yung susuportahan nila. Tapos pero 1,000 lang yung binibigay sa inyo. Hindi naman po ata yun sapat. Hindi po sapat. Sa gatas, diaper po, hindi po talaga sapat. Tapos vitamins. Yan lang naman po yung bisyo ng anak ko eh. Paano? Sa gatas po, nasa sa akin na po yung nagbigay. Paano ma'am kung may mga araw na nagkakasakit po itong anak nyo? Saan po kayo kumukuha ng pera? Nahingi na lang po ako ng tulong sa magulang ko, sa kapatid ko. Kasi po pag sa kanya po ako tatawag, hindi po siya na-respond. Hindi din po siya na kahit kanong pilit mo magmakaawa ka na, hindi pa din po. Okay. So ngayon ma'am, meron ka po bang pinagkukunan ng pera or hanap buhay po sa ngayon? Sa ngayon po, nagtatrabaho po ako, 1 buwan pa lang po. Kakasimula ko lang po. Okay. Maitanong ko lang ma'am, ilang taon na po kayong kasal nitong mister mo ma'am?
3 years na po. 3 years. Pero hindi pa totally na nag-divorce kayong dalawa? Hindi pa po. Okay. Wala na bang pag-asa na magkabalikan kayo nito ni Mister? Ayoko na po. Okay. So ayaw mo nang makibalikan dito? Ayoko na po. Okay. Suporta na lang po yung hinihingi ko sa kanya para po sa anak namin. So okay. So ibig sabihin, ma'am, ang gusto mo na lang nang mangyari ay masuporta ng inyong anak? Opo. Kasi may trabaho naman po. Kung sa tutusin, kaya ko naman bubuhayin yung anak ko. Kaso po hindi po talaga makakayang paglaki po ng anak ko, hahanap po talaga siya ng ama niya. Tama po. Ito po bang anak niyo, ma'am, kailan yung huling nagbigay itong si Mr. 2002? 22? Nagbigay po siya ng December 2023 po. Pilit ko pa po nung hiningian. Yun na ba yung last, ma'am? 2023? 23 po, December. December 2023, yun na yung pinakalas. Hello, ma'am? Opo. Yun ang pinakalas. Tapos, the rest, hindi na talaga siya nagbibigay. Hindi na po. Nagkasakit po yung anak ko ng last week. Sobrang lala po ng sakit niya. Halos 1 linggo din po yung sakit niya na inabot o magdadalawang linggo. Opo, ano daw Itingan ko po siya nung hindi po siya nagbigay. Okay. So, hindi siya naawa sa anak niyo, ma'am? Parang hindi po. Kasi 3 beses niya po yung tinanggihan na hindi niya anak. Tinanggi niya pa na hindi niya raw anak yung anak niyo, ma'am? Opo. Ano yung sinasabi sa inyo, ma'am? Hindi niya daw po anak. Kasi hindi niya daw po kamukha. Kahit po tingnan niya sa picture, kamukha niya po talaga. Kahit magpa-DNA test, ma'am po. So, ibig sabihin niya po talaga yan. So, ibig sabihin na dahil hindi niya kamukha, hindi niya raw anak? Hindi niya daw po anak. Okay. Standby ka lang, mama, kasi nasa kabilang linya ng telepono ngayon ang mister mo na si Absalul Manteso. Ngunit dahil sa kanyang kapansanan ay may kasama siya ngayon na kanyang pamangkin para, kumbaga, representative niya at ipahatid sa kanya kung ano man yung katanungan natin. Ito, magandang hapon sa iyo. Ito, si Jason. Magandang hapon sa iyo, Jason. Medyo palapit lang ng cellphone mo para maintindihan po namin. Yes, sir. Apo. Sa ngayon, sir, yung sinasabi niya pong na sinasaktan daw po, sir, hindi po yung wala pong katotohanan niya, sir. Okay. So, ibig sabihin, walang nangyaring pananakit po? Wala po, sir, nangyayari, sir. Para pong mangyayari yun, sir, naka-duty po siya, sir. Tapos yung yan, si Rosie Mantis, sir, andun yun sa Manumbalay, sir. Malayo po dito sa detachment po namin. Opo. Ano naman siya masasaktan, sir? Tsaka po, sir, nagpapadala po itong chewing ko. Mas nga lang, sir, yung makausap ng anak niya, sir, hindi niya makausap, sir, eh. Hindi niya pinapausap, sir. Pinapatay niya kagad yung cellphone pag tumatawag ng chewing ko, sir. Tama po ba yun, sir? Na nga boses ng anak niya, hindi niya marinig. Okay, kumbaga tinatago rin itong anak niya, sir? Yes, sir. Opo. Tapos yan, sir, umalis yan dito sa bahay niya, sir. May sariling bayan sila, sir. Umalis sila 3 beses. Saka nagsabi yan sa barangay na huwag na daw siya babalik dito, kaya daw buhayin anak niya. Opo, maaari nyo bang sabi sa barangay, sir. Opo, maaari nyo bang Maski nga kamag-anak si sir, si Mang Tomas, sir, kamag-anak niya. Yun ang nakapagpatunay na sinabi siya doon sa barangay. At ganun ang ginawa niya. Salita siya na kayang buhayin ng anak niya. Opo. Maaari nyo bang maitanong sa inyong tiyuhin kung bakit nasabi yun ni Rosie na sinasaktan daw siya at hindi nagbibigay itong sustento? Pero wala pong katotohanan yun, sir, na sinaktan siya. Kung sinaktan na sa po si sir, sana lang po, noon nung nangyari yun, sir, dapat nagreklamo siya. Dapat nagreklamo sa sir. Okay. Sa ngayon, sir, wala naman po nangyaring ganun, sir. Paano siya makakasaktan? Nandito sa duty. Isa nga, sir, Isa dahil nga palabas yung asawa niya. Okay, so ibig sabihin, sir... Pag hingi na lang si Carino, sir, galit na, para 6 pesos lang. Okay. So ibig sabihin, sir, hanggang ngayon, ang trabaho po nitong tiyuhin mo is CAFGU? Yes, sir. Opo, sir. Opo. Saan siya ngayon naka-duty, sir? Sa may San Francisco to, sir. Cam Norte po ba yan, sir? Sa Legazpi, sir. Legazpi. Naka-duty itong si
Mister. Sir, si Uncle Monty, sir. Hindi po Okay. yung kasama ko po, sir. Sige, hingin natin ng depensa naman itong si Rosie. Rosie, narinig nyo na hindi daw totoo na sinaktan daw po kayo nitong mister mo at hindi daw siya na, kumbaga, nagsustento pala ito. Ano, Rosie? Sinungaling po siya. Ano, ma'am? Hindi po yun totoo. Sinungaling po yan. Sinungaling itong mister mo. Ano daw sabi daw hindi daw, kumbaga hindi ka daw sinasaktan itong mister mo kahit kailan. Nasaktan po ko niya isang beses. Sinaktan ka ng isang beses. Kung matatandaan mo, ma'am, kailan po iyon? December po. December anong taon po? 2023. 2023. Yan yung huling pagbigay ng sustento sa'yo, ano, ma'am? Opo. Yung pananakit ba sa'yo ng mister mo ay nai-report po ba ito sa barangay? Hindi ko na po ni-report kasi wala naman pong naniniwala eh. Bakit hindi nyo naman ni-report ito, ma'am, sa barangay? Hindi ko na po ni-report. Anong Umalis na po ako agad. Opo, anong klaseng pananakit sa'yo nung itong ginawa ng mister mo nung mga araw na yon? Oh. Ano yung klaseng pananakit po na ginawa ng mister mo? Parang sinapak po, sinantok. Hindi ko po alam. Matay po ata ako nun. Sinampal, ma'am? Parang sinampal po. Sinampal ka? Sa mukha, ma'am? Sinampal or sinuntok sa mukha? Opo, pamukha po. Bakit parang... Pag-isip ko po lang, sumakit po yung ngipin ko, tapos nilalagyan na po ng cutting po yung ilong, yung gano'n. Bakit hindi ka sigurado, ma'am, sa pangyaring iyon, ma'am? Ano yung ginagawa mo? Sigurado po ako. Bakit binigla ka ba na sinuntok na lang nitong mister mo pa at hindi mo nakita at naimatay ka na? Nag-aaway po kami nun. Nag-aaway kayo ng mga oras na yon? Nagkasagutan po. Nagkasagutan. Dahil sa anong rason po, ma'am? Dahil lang po sa hindi ko daw po ginagawa yung gawaing bahay. Hindi mo raw ginagawa ang mga gawaing bahay? Opo, tatapangan ako lang po nun eh. Tapos wala naman po siyang ginagawa, nandun lang po siya sa bahay. Opo. Ito bang pangyari, ma'am, may nakakita po ba? Wala po. Nanay niya po ata o kaya yung kapatid niyang babae. Okay. Tapos nung mga oras na yun na sinaktan ka, naimatay ka. Nung pagising mo? Kinagabihan po, umalis po ko. Pumunta po ako doon sa side po ng papa ko. May pasa ka ba ng mga oras na yun, ma'am, para kumbaga pasa na nakita yung tatay mo? Hello, ma'am? Oh. Nung pagkakasampal sa'yo, ma'am, meron bang, kumbaga, iniwang bakas yung pagkakasampal sa'yo na nakita nito ng tatay mo? Ano, ma'am? Namaga po, pati yung may parte ko ng mata ko po. Namaga yung sa parte ng mata mo? Opo, nung time po na yun. Pati pakiramdam ko po yung ngipin ko, sakit-sakit po. Sa pagkakasampal. Sa bibig at sa mata? Opo. Sa pagkakatanda mo, ma'am, ilang sampal or suntok yung natamo mo? Walang po ata. Isa? Opo. Okay, balikan ko ang iyong mister. Sir! Oh, sabi ni Rosie, sinampal daw or sinuntok nitong ng kanyang mister, kaya naimatay daw ito at lumayas na sa inyong bahay. Sir, wala po katotohanan niya, sir. Okay. Sige. Kasi po, ma'am, paano daw siya masasaktan? Tapos nandun po yung nanay ni sir, yung lola ko, sir. Opo. Sana ngayon, sir, dapat nagpabarangay siya, yung sinaktan siya ni Chuchuing ko, sir. Sinasabi kasi dapat nito yung ginawa niya, kung sinaktan siya, walang dahilan, nung away lang din tungkol lang sa maliit na bagay, sir. Opo. Hindi makagawa yun, sir, para saktan siya. Grabe naman yun, sir. Opo. Sampal suntok, grabe man.
Opo, kasi ang sinasabi naman Saka yan, ito, sir. sa nila Saka lang, yan, sir. Si Rosie Martizo, sir. Opo. Lagi wala sa bahay, lagi yung dun sa kaibigan niya sa taas, si Paulina Aguilar. Minsan, sir, nagkikita yung lagi yan, sir, araw-araw, parang siya masasaktan, sir. Opo. Tapos kasi, ito ang paliwanag naman niya, sir, kung bakit hindi siya nakapagsumbong. Kasi pag nagsumbong daw siya, wala naman sa kanyang naniniwala. Eto na lang, sir, sa usapang sustento, ano yung plano ng yung tiyuhin? Ano daw yung plano niya sa kanyang anak? Sustento siya naman, sir. Gusto niya magsustento, sir. Ang sa kanya, sir, gusto niya makita o kaya makausap o kaya madalaw man dito yung anak niya. Ikaso nga, sir, iniiwas nga yan ni Rosie Martizo, sir. Okay. Sige, sir, tatay naman siya, sir. May karapatan din, sir, tungkol sa anak niya. Tama naman po. Opo, Ma'am Rosie, totoo bang tinatago niyo ba itong anak niyo dito kay Mister? Kaya hindi siya nakapagbibigay? Opo. Hindi po. Kasi po ang rason niya lagi umuwi kami dyan. Sinubukan niyo po bang umuwi sa bahay niyo, ma'am? Sinubukan ko pong umuwi dyan ng 1 taon yung anak ko. Ano, ma'am? Pakiulit nga po. Sinubukan ko naman pong umuwi at maniwala ulit para sa pagbabago niya daw po, pangako niya magbabago na siya. Tapos pag abot ko ng 2 buwan, umalis na naman po ako kasi gano'n na naman po eh. Paulit-ulit lang po yung sitwasyon namin kahit ilang taon na po yung dumaan. Opo. Ma'am, siguro naman karapatan po ng tatay na makita niya po yung anak niyo. Huwag mo naman ipagdamot sa kanya. Hindi ko po pinagdadamot yung anak ko. Sa totoo nga, pwede siyang pumunta dito eh. Kung talagang totoo talagang siyang gusto niya talagang makita yung anak niya. Hindi ko naman po pinagbabawalan eh. Okay. Anytime naman po eh. Okay. Ang gusto mong mangyari, ma'am, yung mister mo ang kusang pumunta po sa inyo para bisitahin ang iyong anak. Opo, kasi siya naman yung may trabaho kasi okay, sige. Siya naman magtaya sa Opo. Daling dito. Okay, balikan natin si Jason. Jason, pakisabi sa iyong tiyuhin, hindi na pinagdadamot itong anak. Available or open po daw kayo na pumunta po sa kanila para bisitahin ang anak nyo. Sabi daw, okay. Kung gusto mo daw makita anak mo, okay, punta ka daw doon kila Rosie. Parang gusto mo daw makita. Pupunta ako. Sir, sabi po nito ni Joey ko, sir, may kamag-anak yan, sir, na binabantaan siya. Pinagbabantaan? Kaya hindi siya makapunta dun, sir. Okay. Eh, siyempre, ayaw niya nang pabahan yung gulo. Siyempre, ano na lang, umiwas na lang siya. Yung may sariling bayan dito yan, sir. Okay. 3 beses ginawa yan. Simula sa Manila, umalis siya. Dito pa lang pangalawa. Okay. So, ibig sabihin, may kanya-kanya tayong version, ano? Sige, kausapin muli natin si Rosie. Rosie. Oh, sabi ng mister mo, pinagbabantaan mo daw siya pag in case na pumunta siya dyan. Hindi po. Sarili niya lang po yun. So, anytime naman po. So, willing ka naman na ipakita itong anak ninyo sa kanya? Willing po. Oh, willing naman pala. Siya po pumunta dito. Okay. Ayaw niya naman po eh. Kahit ganong pilis ko sa kanya na pumunta siya dito kung gusto niya makita yung anak namin. Pero ayaw niya po eh. Hindi po siya gumagawa ng paraan. Okay. Sir Jason, pakisabi kay sa tiyuhin mo na willing naman pala ito si Rosie na ipakita itong anak nila. Sabi daw ni Rosie, willing daw siya na ipakita daw sa yung anak mo. Ano daw sabi, sir? Gusto niya rin po yun, sir, mangyari na gusto niya magkita ng anak niya. Opo. Pero pakisabi... Problema nga, sir. Pagtungkol naman sa pera, sir, ganito po, sir, ha? Sige po. Eh, mababa lang po yung sahod namin. Minsan nga lang po, minsan 2 buwan, wala kami sahod, sir. Paano po kami paano siya makasusustento, sir? Tapos pag nag-off-going po siya ng 10 days, wala man siyang ibang makukuhang diskarte sa labas. Kung di, ano lang, awal-awal lang, sir, mababang maliit na bagay lang, kulang pa nga sa pangkain niya sa araw-araw. Opo. Pakita nyo lang. Sir, tapos ngayon, sir, may problema kami, sir, kaya hindi siya nakapagpadala ngayon, sir. Yung nanay, lolo ko po, nasa operahan ngayon, sir, kaya hindi namin siya na-update, sir. Nasira po yung cellphone niya.
Nasira po ng setting ng chewing ko, sir. Kaya hindi kami nakapagtawag sa kanya, nakapag-ano sa kanya, apologies na hindi na siya makapagpadala kasi nga, may emergency, sir. Tsaka nasira yung cellphone, sir. Opo. Pakisabi, Sir Jason, kay sa yung Tiwin, nasa magkano ang pwede niyang maiabot dito sa anak nila? Kasi karapatan naman ata ng anak niya na mabigyan ng sustento mula sa kanyang tatay. Ganito na lang, sir, no? Isang buwan po, sir, siguro kayang-kayan po ng chewing ko, mga 1.5 po, sir, padala, sir. 1,500 kada buwan? Yes, sir. Opo, Ma'am Rosie. Ma'am Rosie. Opo, sabi ng mister mo, ma'am, 1,500 kada buwan. Maingay po. Eto, ma'am. Maingay po. Sabi ng mister mo, ma'am, 1,500 pesos kada buwan ang pwede niyang maibigay sa inyo. Okay na ba sa inyo? Pwede na po, basta totoo po. Okay. Sige, standby kayong dalawa, mama at mister, para sa maaaring asahan na formal na proseso para sa inaing na ito. Nasa kabilang linya ng ating telepono, si Police Staff Sergeant Geraldine Bayona, ang Assistant WASI PD Officer ng Basud Municipal Police Station. Magandang hapon po sa iyo, ma'am. Good afternoon po, sir. Apo. Ma'am, ano po ang karapatan ni Mrs. Inaing ng kanyang idinunog sa amin na itong mister niya hindi daw nagbibigay ng sustento? Sir, hinggil po dito sa hinaing po ni Mrs. sa pagbibigay po ng sustento. Napakalaki pong karapatan ng Mrs. Hinggil po sa usapin ng pagbibigay ng sustento ng tama ng asawa niya po. Dahil po sa 9262, kinikilala po ng batas natin yung suportang pinansyal na dapat at sapat sa kanyang mag-ina po. Yung pong batas natin ay kinikilala po yung dapat ay sapat talaga yung binibigay ng asawa kung ayon po sa kakayahan niya na magbigay. Apo, sabi nitong Mr. Ma'am, 1,500 pesos kada buwan ang pwede niyang maiabot. In case po, ma'am, na hindi po ito matupad, ano pong penalidad or kaso po na pwedeng isampa dito ni Rosie sa kanyang mister? Pwede po siya magsampa ng kaso na Republic Act 9262 po. Papasok po yan sa economic abuse. Apo, pasok rin po ba ang kasong abandonment? Kasi tinatanggi po nitong mister na anak nila po itong anak nila. Yung bata po. Apo. Opo, sir. Lalo po, sir, kung naka-apelyido po yung bata sa tatay, yung acknowledge po ng lalaki, yung bata. Naka-apelyido po ba yung bata sa tatay? Opo, ma'am. Naka-apelyido po. Okay po. Opo, sir. Pwede po sila magsampa din po ng kaso ng ganyan abandonment po. Apo. At po ng bata. Opo. Sa ngayon po, ma'am, ano po ang dapat na maging proseso para sa reklamong ito ni Rosie? Well, sir, dapat kasi, sir, maging malinaw lang po talaga kung ano po yung gusto ng biktima po, sir, na mangyari sa kaso niya po. Kasi dalawa po yan, sir. Kung gusto niya po makulong yung lalaki, pwede po siyang magsampa ng kaso ng RA 9262 nga po, kagaya po na sinabi ko kanina. Pero kung yung habol niya lang, sir, talaga ay yung financial po na support galing sa tatay, pwede po silang lumapit sa family court na malapit po dito po si kay Mrs. At mag-undergo po sila na tinatawag natin compromise agreement. Dito po sa agreement na ito, yung court na po ang magtatakda kung kailan at kung ilan po yung kapasidad ni Mister na makapagbigay po sa kanyang mag-ina. Opo. Pwede po bang sa tanggapan nyo, ma'am, na kumbaga mangyari itong pagharap nilang dalawa o itong pag-uusap nilang dalawa? Ay hindi po, sir. Bali po, sir, provision po yun ng batas natin sa 9262 ang pagbabawal po ng pag-mediate po ng any government offices po ng PNP, ng barangay official na mag-mediate po sa ganitong usapin. Bawal po kami mag-impluwensya sa kagustuhan po ng misis nung kung ano man ang magiging desisyon niya po. So bali, sir, ang ma-advise ko na lang po sa family court po sila lumapit. Sa public attorney's office po. Tutulungan po sila magkaroon pa ng compromise agreement. Apo, maraming salamat po sa impormasyon. Siguro last na lang po, ma'am. Ano po yung mensahe natin sa mga tatay na hindi po nagsustento sa kanilang mga anak? So ayan naman po sa atin po sa kapulisan, panawagan na lang po doon po sa mga lalaki o sa mga tatay po dyan na hindi po nagbibigay po na sapat na sustento sa kanilang mga anak.
maging aware po tayo sa kaso na 9262, malaki po at ano po ang penalidad ng kasong ito. Lalo po napatunayan po kayo na guilty sa economic abuse, maaari po kayong makulong ng hindi bababa sa 6 na taon hanggang 12 taon at piyansa po na 100,000 at 300,000. So, maging responsableng tatay po tayo. Ano po? Apo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Police Staff Sergeant Geraldine Bayona, ang Assistant WASI PD Officer ng Basud Municipal Police Station. Mabuhay po kayo dyan, ma'am. Maraming salamat din po, sir. Apo, Ma'am Rosie. Apo, narinig nyo po, meron pong penalidad in case po na hindi po matupad itong 1,500 pesos na kada buwan na maibibigay ni Mister. Ano po yung masasabi mo? Ano po? Sinabi po ng PNP na merong kaukulang kaso laban dito kay Mr. in case po na hindi po matupad niya itong 1,500 pesos kada buwan. Apo. Ma'am, huwag kang mag-alala kasi sasamahan ka ng aming team para sa formal na reklamo in case po na gusto mong magsampa ng reklamo laban dito kay Mr. Hello, Ma'am Rosie. Apo, narinig niyo po ba? Sasamahan po namin ang aming team para in case po na gusto mong magsampa ng formal na kaso laban dito. Apo, meron ka bang mensahe dito meron ka bang mensahe dito sa iyong mister? Sana tuparin niyo na lang yung pagsusuporta niyo sa anak namin para wala na po aabot pa, para hindi na po aabot pa sa pagsampa ng kaso. Apo. Etong si Jason, siguro hingan natin ng mensahe ang kanyang tiyuin. Sir, kung meron ka pong mensahe na po iyon. Ito ang mensahe mo. Gusto daw ni Rosie na hindi na daw umabot sa kasuhan. Gusto mo daw. Kung kaya mo bigay mo daw. Para matapos na, para hindi daw umabot doon sa kasuhan mo. Nang gusto mo ito. Ayan. Yung mga sinabi mo. Basta may kaso daw, hindi babaan ng 20 taon at ang piyansa ng 100,000. Makakulong kaso nag-Islam. Nagsasapukin mo kung yung mga nagsasapukin sa kasana ang susunod. Okay, ano daw sabi, sir? Ang babae na yan? Ano? Yung sustento mo daw. Yung tapos na. Yan mga kaksyon, hintayin natin ang mensahe nitong si Absalom laban na dito kay Rosie. Hello Sir Jason, ano po ba yung mensahe po ni Absalom? Yeah po sir. Ano daw yung mensahe niya, sir? Meron ba siyang mensahe sa especially dito kay Rosie? Okay, mukhang wala. Okay, kung nakikinig po kayo, Absalom at Ma'am Rosie, hintayin niyo ang aming team at magsiset po tayo ng schedule sa lalong madaling panahon para sa inyong pag-uusap. Okay? Okay, Rosie? Hello, Rosie? Rosie? Maingay po. Apo, Rosie, ulitin ko lang Apo, may pupunta po dyan na team namin para mag-set po tayo ng schedule sa lalong madaling panahon para sa inyong pag-uusap. Apo. Apo. Maraming salamat, Rosie, sa pagpapadala po ng iyong hinanaing laban sa iyong mister. Okay po. Thank you po. At iyan ang mga natunghayan nating mga reklamo at hinaing ngayong hapon at ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa.
Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo malapit.